Ay, ito na ito. Hindi na tama story niya. Absing kau bay, kesapan lah. Kisah isapan ba? Dia nun. Kisah Dia nun kesapan. Ha? Sapan dia nun. Ano isapan siya? Ha? Oh, pila man yan eh. Nagari ko. Ini mo? Ha? Suya sila. Ikaw ba mo tayo? Kalau nito, kalau you. Oh, kasir na sila. Kali. Kasi ng relasyon no. Oh. Oi, ay isa lagi. Ano yun? Sweet ka mo relasyon. Ang relasyon mo, sweet kayo, trawa. Oo. Nagkatawa sila. Nakatawa sila. Ano sila? Vlog na? Ano po po po? Si sama relasyon. Play na po. Ya, telepon. Ya. Tulis. Ano palis? Stick. Orang luput tu di bawah luput. Busy ba siya kasawa? Ah, hindi so. Ako sawa. Ah. Kisa yung konteks ba? Kabit. Ato. Kabit na. Di na mawala. Snapot ka na. Buwangay ka. Karakan tao rin. Tagan. Tagan mo sa sila. Pasa-pasa silpon mo. Mitro ba? Ha? Ada taging mitro ba? Ha? What's going on? Hindi to para video ba? Hindi siya video ko niya tawasin ko nila. Banyak. Ayo kibe. Orang 13 ke masih. Murag ka na. Exact na. Ha? Di DSLR? oh, DSLR lah. Lain pa. Katunga pa na kaniyong kulon. Mo na ni sitwasyon ko na sa kulon. Mura way pandemic daghan kay tao. Ini manam dakpan karon niya. Nah, asapay na kita. Hoy. Ala. Daghan si tao siya. Dapat asta. Dapat jadi withdraw ay. Withdraw man to. Lapang nga ito. Pas dia. Uy, dakpan guys. Stop po. Dakpan ka mo. Dakpan joking dia buang ako. Nah, kaghan tahu di pulo no. Oh. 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 Ya, may guna kong gapong bunguton. Hah? Ada ketiga. Lapang itu. Dakpan ini tak biasa dakpan tak buang. Kas kwinta. Nak bukan. Nak sila kay. Apa sila? Approve mo na sila? Approve ito lang. Asa siya? Asa? Ha? Sa ingan? Office. Kau ni mo last araw dito. Ato
dari talabang dito, medyo gini to na. Ato talabang at bang bata. Anak mo ko withdraw di ay. Anak ko withdraw ba di mo? Ah, ito lagi. Oh, may parking dito. Ah, ikaw na telepon. Ha? Ikaw na telepon. Ako bayad sila. Bayad sila. Para talabang, withdraw ko dito. Tapos linya. Okay na. Pawilin niya, wey. Ay, ano? Yan, withdraw? Ito. Ha? Ano, withdraw na? Ano tabi ito? Withdraw may diha. Withdraw may tag sa kamilyon. Hoy, tawag mo niya, tawag mo niya. Hoy. Tawag mo niya, tawag mo. Hoy. Tawag niya. Kung away. Kamu ba? Di mo mlaw niya. Kisa na na siya. Withdraw na. Hoy, tawag mo niya. Brad, para ka. Withdraw, Brad. Giorot mo, sir? Giorot mo? Wow. Ano diringas kanay kuan ay kanang ya puro na 1,000 dra. Kaya ngayon. Kaya yun. Dra na kuan. Ano, kita ka? Hota. Bilhin ko ayo hota. Pero mga... Ano ako kita ko ba? Oh. Bilhin ko ba ayo hota ba? Sigot na niyo. Eh, wala akong withdraw nun. Dismail. Ba't tayo nabikas kay puro 1,000 dra, 900 so 500. Ayun ta. Masa na withdraw kita na nasa YouTube mo. Gablak mo ba? Ay, gablak. Watch out. Ay, ba? Ay, na ba? Hi. Hi. Ay, nyot na ha? Ayun na, oy. Bili mo ha? Una niya. Di na i-post eh. Vlog din niya. Oh, wala mo ka ba? Subscribe mo niya. Wala. Oh, i-vlog nila na. Ako may video ba niya? My God. Mistake. Uy, ano ko? Wison. Uy, so, diha? Diha? Dili. Ang withdraw. Dismail na yan. Minus one. Giro. Ang giro niya mo tao. Pero withdraw na ba eh? Dismail na yan. Kanya, ang napislit ni mo? 30 man. Ano 30? What? Wala ko na nag-withdraw. Ako kasalig niya. Kamu kan salig na ko? CE. Wala. Binuara gani. Ako sila patula. Ako na siya mo-withdraw. Hi sa vlog kami. Hi ba? Hi. Di mo na vlog. Basta ba nga ni mo ay? Vlog sa. Hi sa ba? Jok, ano magbalian ni Jok? Hi ba? Hi sa. Ano mo? Mana si Oyi? In charge sa stock room. Mama. Sus, di na ako kita sa among grass. Ano naman eh, kung sa kulunid.
Mana yang idol sa kuan kolonel niya wala naman doon. Idol kita sa sama para na ako na lagi. Kita ang tagal nilo. Mana ya uyi? Kasi vlogger. Robert? Oh. Robert. Ikuan lang eh. Subscribe. Oh, subscribe ya. Dila sus. Isi ye ikuan. Ano to joke ni mo? Botchok TV. Baru kaya ni Betul Berto. Ah. Ha? Ala! Uy! Hi bisa sa balag na mo be. Uy, hi. Hi. Uy, kung saan mo rin man lang tay. Kisa mo man yung musik tanaw. No? Bisan siya na siya. Tara na bye. At tagal na guys. Wala namin ninyo ha. Wapa di mo muna ugya day? Go for it. Oh? Ito, nagpa-wash out sila. Ato na pot ba na? Oh, parin ako. Sa, nagpahatag mo kasi ba yun? Wala yung linya, Andra. Basta, wala yung linya. Akin, harga. Ano na ako to? Kaya sumusama na lang to. Ay, masama na ka mo. Ano ba? Dila na ako to. Sige na pinag-drill lang ko to ba? Asa siya rin kapita? Asa pang laki nila siya? Wala? Ha? Kita niya pang laki? Lilipa.